Mga estudyante sa Indonesia inararo ng delivery van. Na paano nga kaya mga bata? Ating alamin yan mula sa detalye ng balitang ibabahagi maya-maya. Magandang gabi. Ako po si Ricky Mathay. Ako si Nina Richie Alagaw Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Biyernes. National Bureau of Investigation hiniling sa Interpol na maglabas ng red notice laban kay Zaldy. Vice President Sara Duterte inireklamo sa Ombudsman dahil sa maling paggamit ng confidential funds. Prime Minister Anutin Charnvirakul binuwag na ang Thai Parliament. Buong gabinete ni Bulgarian Prime Minister Rosen Azelyazkov nagbitiw na sa pwesto. At ating alamin kung sino-sino nagwagi sa The Game Awards 2025. Na-recover ng National Bureau of Investigation or NBI ang mga dokumentong may kaugnayan sa flood control project sa condominium unit ni dating Ako Bicol Representative Zaldy sa BGC sa Taguig. Kasamang nasamsam ng mga operatiba ng NBI ang cash na nakatago sa natagpuang vault sa loob ng condominium unit ng dating kongresista. Po, ang mga dokumentong ito definitely have bearing in our investigation. Ang gagawin po dito is we will cross-reference and counter-check with information we already received o testimonies given by witnesses who came forward para malaman po natin kung ang value nito is importante para po sa ating pag-decide kung makakasuhan ng kaso. Makakasuhan ang mga tao na ating inimbestigahan. Liit lang siya, minimal lang, napaka-konti lang. Siguro mga 10,000 pesos lang ito. Matapos ang raid sa condo unit ni Ko sa Taguig ay kinumpirma naman ni NBI spokesperson na Palmer Malyari na hiniling na nila sa International Police Organization o Interpol na maglabas ng red notice laban kay Ko. Ayon sa ahensya, kanilang na-file ang request noong November 23 sa pamamagitan ng Philippine Center on Transnational Crimes. Sa ngayon, pinag-aaralan pa ng Interpol ang kahilingan ng NBI sa red notice laban kay Ko. Sa oras na maaprubahan ang red notice, ipadadala naman ito sa lahat ng member countries ng Interpol para ipaalam na may warrant of arrest laban kay Ko na inisyu ang korte sa Pilipinas. Kaugnay nito, bahala ng otoridad sa nasabing bansa na arestuhin si Ko. At dahil kanselado na rin ang pasaporte ng dating kongresista, ay maaari siyang hulihin dahil sa paglabag sa immigration law. Reklamong plunder at graft, plunder, bribery, malversation at mga paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, culpable violation of the Constitution at betrayal of public trust ang inihain ngayong Biyernes sa Office of the Ombudsman laban kina Vice President Sara Duterte at sa 15 iba pang opisyal ng Department of Education at the Office of the Vice President. Ito ay dahil sa umano'y maling paggamit ng 612 million pesos na confidential funds noong 2022 at 2023. 8 individual ang nagsampa ng kaso kabilang na ang ekonomista at dating Finance Undersecretary na si Shelo Magno. Ayon sa reklamo, gumamit umano si VP Sara ng fictitious names katulad ng Mary Grace Piatos, Nova, Owishi at Dodong. Kahina-hinala rin nila ang mga resibo ng mga tumanggap ng mga confidential funds dahil nauulit ang mga pangalang nabanggit. Higit pa rito ay pare-pareho ang handwriting at petsa kung kailan ito natanggap ng mga ahensyang wala naman talagang confi funds. Umaasa naman ang complainant na kanilang makikita ang money trail ni VP Sara sakali mang mabuksan ang kanyang mga bank accounts para makita ang iba pang ebidensyang iniuugnay sa kanya. Ipinagpabukas December 13 ang pagsisimula ng bicameral conference para sa Panukalang 2026 National Budget.
Paliwanag ni Senate President Vicente Soto III, ipinagpaliban ngayong araw ang pulong dahil humiling ang mga technical staff ng Kamara at ng Senado ng isang araw pa upang kumpletuhin ang detalyadong matrix ng budget at ayusin ang mga magkaibang probisyon at halaga. Saad pa ng Senador, mas komplikado ang mga dokumento ngayong taon dahil pinagbukod ang mga item kasamang technical descriptions sa bawat proyekto. Layon din ito na matutukan ang presentasyon ng lahat ng impormasyon at maipakita ito ng buo at malinaw para sa transparency, kasama na rito ang mga annexes. Ito ay upang mabusisi ng husto ng dalawang kapulungan ng bawat bersyon ng panukalang budget. Target din ng mga mambabatas na tiyakin na ang pinal na bersyon ng budget ay malinis, transparent at nakatutugon sa mga pangangailangan ng mga mamamayang Pilipino. Binalaan ng Philippine Space Agency o PHILSA ang publiko ukol sa inaasang pagbagsak ng rocket debris ng Long March 12 rocket ng China. Ayon po sa ahensya, kanilang inaasahan na babagsak ng rocket debris sa mga sumusunod na drop points. 23 nautical miles mula sa Puerto Princesa, Palawan at 21 nautical miles mula Tubatha Reefs Natural Park. Sa ulat ng PHILSA, pinalipad ang Long March 12 rocket mula sa Hainan International Commercial Launch Center sa Wenchang. Patuloy din ang paalala ng ahensya na kung sakaling makita ng publiko ang debris ay iwasan at layuan ito dahil maaaring maglaman ito ng nakalalasong kemikal katulad ng rocket fuel. Tiniyak ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS na walang banta ng tsunami sa bansa. Kaugnay ito sa naganap na 6.7 magnitude na lindol sa east coast ng Aomori Prefecture sa Japan noong Lunes. Nakasaad sa tsunami information ng ahensya na walang lumitaw na tsunami threat sa nakalop nilang data. Wala ring aksyon na dapat gawin ukol rito. Samantala, bumaba pa po ang krimen sa Pilipinas noong November 2025. Ayon po yan sa Philippine National Police o PNP. Sa inilabas na datos ng pambansang pulisya, bumaba ng 12.86% ang crime rate sa bansa sa nakaraang buwan. Ayon pa sa PNP, bumaba sa 2,615 crime incidents ang kalang naitala nitong Nobyembre. Mas mababa po ito kumpara sa 3,001 crime incident na naitala noong October 2025. Sa mga krimen na naitala ng PNP, may pinakamalaking ibinaba ay ang mga kasong rape, physical injury, murder at pati na rin ang theft. Iginiit naman ni Acting PNP Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. na ang pagbaba sa antas ng krimen sa bansa ay isang katibayan na epektibo ang mga estratehiya ng pambansang pulisya. Kabilang narito ang mas pinalakas na patrol, intel-driven operations at mas aktibong community engagement. Samantala, inanunsyo po ng PNP na kanilang ipatutupad ang full alert status simula December 15 bilang paghahanda sa holiday season hanggang sa pagsalubong ng bagong taon. Inanunsyo ng Bureau of Fire Protection na naka-blue at red alert status ang buong ahensya bilang paghahanda sa posibleng insidente ng mga sunog ngayong holiday season. Ayon kay BFP spokesperson Fire Senior Superintendent Bonifacio Carta, simula December 15 ay naka-blue alert ang buong BFP. Batay sa Incident Management System, ang Code Blue ay nangangailangan ng 50% na attendance ng mga tauhan at kinapapalooban ito ng emergency preparations. Samantala, mula December 23 hanggang January 2 ng susunod na taon naman ay naka-red alert na ang ahensya. At good news naman po sa mga motorista dahil asahan na po sa susunod na linggo ang bawas presyo sa mga produktong petrolyo. Batay sa 4-day trade data sa Min of Platts, Singapore, maaaring bumaba ng 30 sentimos ang presyo kada litro ng gasolina. 60 sentimos naman ang rollback sa diesel habang 65 sentimos naman ang bawas sa presyo kada litro ng kerosene o gas. Paliwanag ng Department of Energy, epekto ng 2% pagbaba sa presyo ng produktong petrolyo sa world market at ang pagbalik ng produksyon ng oil fields ng Iraq ang bagong paggalaw sa presyuhan ng langis. Susunod, Thai Parliament, binuwag. Russia at Venezuela nagkausap sa telepono.
At Bulgarian government officials nagbitiw sa pwesto. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Sa dami ng usap-usapan, alin ba ang dapat paniwalaan? Magandang umaga, Pilipinas! Luzon, Visayas at Mindanao. Siyempre po, worldwide. Balitang may basehan, komentaryong may laman. Kasama sina Jen Subarjaga at Nelson Lubao. Tuloy ng paglilingkod bayan. Balita, komentaryo, totoo. 100%. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 ng umaga, dito lang sa Net 25. Let's net together sa Net 25. Sa Net 25. Binuwag ng Thai Parliament upang bigyang daan ang isasagawang halalan sa susunod na taon. Inendorso ni Prime Minister Anutin Charnvirakul kay King Maha Vajiralongkorn ang pagbuwag ng House of Representatives na siyang inaprubahan ng hari ngayong araw. Batay sa saligang batas ng Thailand, kasunod ng royal endorsement ay kinakailangang isagawa ang halalan pagkatapos ng 45 hanggang 60 araw. Sa mga panahong ito ay kinikilala si Anutin bilang leader ng caretaker government kung saan nalimitahan ang kanyang kapangyarihan kagaya na lamang ng pag-aproba ng national budget. Sa kanyang Facebook post, sinabi ni Anutin na nais niyang ibalik ang kapangyarihan sa mga mamamayan ng Thailand. Tiniyak naman ni Anutin na hindi makaaapekto ang kalagayan ng gobyerno ng bansa sa military operations nito, lalo na sa nagaganap na sagupaan sa Thailand-Cambodia border na umabot na sa ika-5 araw. Kaugnay nito, kinumpirma na rin ni Anutin na magkakaroon sila ng pag-uusap sa telepono ni United States President Donald Trump ngayong gabi. ผมว่าแค่อัปเดตนะครับ แล้วก็ท่านจะคงถามว่าตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับ เพราะว่าล่าสุดที่คุยกับท่านก็ตอนที่ตามเสด็จอยู่ที่ประเทศจีนก็ประมาณเกือบเดือนแล้วนะครับก็เดี๋ยวก็คงมีการอัปเดตกัน แต่ว่าในเรื่องของการตัดสินใจดำเนินการอะไรทั้งหลายมันเป็นเรื่องของรัฐบาลไทยที่ได้สนับสนุนให้แล้วก็มอบอำนาจให้กองทัพไทยไปดำเนินการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน Negosasyon lamang umano ang tanging paraan upang magwakas ang kaguluhan. Yan ang sinabi ni Pen Bona, ang spokesperson of the Royal Government of Cambodia. Para sa buong detalye, narito ang exclusive interview ng RT International. Thailand always forcefully accused Cambodia without any basic. We aim to mislead the national and international public opinion and use them as a pretext to escalate military tension with Cambodia. You know, it is very simple and very easy to understand the reality. First, Cambodia is a smaller country comparing to Thailand in terms of population, in terms of economic size and military strength. Second, after nearly 3 decades of war, civil war and genocide, Cambodia has only enjoyed peace, full peace for the last 26 years.
it is a very important moment for us to develop our country, our economy, and to improve the livelihood of our people. So that peace is very important for us, you know. So you can see everywhere in the country the slogan "Sing to Peace," you know. That means peace is considered by our leaders and our people as a very solid foundation for the development of the country. So that logically, Cambodia need to uphold peace and stability, not to provoke war. The simple question is, what interest for Cambodia to provoke war with Thailand? Thailand use disproportionate force against Cambodia, a small country. And worse, Thailand used toxic gases against Cambodian soldiers. I think it is an unacceptable and inhuman act of aggression that deserve the condemnation from the international community, because these toxic gases have the harmful impact for long term on human and environment of our country. First of all, we need to have a clear border with our neighboring country, including Thailand. Cambodia is always committed to resolving the border issue by peaceful means, through bilateral mechanism in accordance with the convention, treaty, and international law. Military force cannot resolve the border issue at all. So that is why the reason why our leaders consider peaceful and lawful negotiation as the best option to defend our sovereignty and territorial integrity. War is never good. Starting a war is very easy, but ending it is very, very difficult. That is the reason why our leader always stand for peace and always exerting patience to avoid armed clashes. Regarding to current military escalation between Cambodia and Thailand, I would like to confirm again that after being patient more than 24 hours in order to respect the ceasefire agreement, our top leader decided to retaliate for defend ourselves. However, we are always trying to reduce the conflict and always open for negotiation. But if you follow the media outlet in Thailand and the words of government officials and military officers, you can see clearly that they talk always about street hand to use force. Si Indonesian President Prabowo Subianto para makipagpulong kay President Vladimir Putin. Para sa mga detalye ng usapan, narito po si RT International Correspondent Marina Coraseva. Our relations are developing very steadily. This year, we celebrated the 75th anniversary of the restoration of diplomatic relations. Trade and economic ties have been growing at a good pace in the first 9 months of this year. They are up 17%. We are currently witnessing active growth in Russian-Indonesian relations. Over the past few months, I have hosted a number of Russian delegations in Jakarta. I would like to note that we were able to conduct a very substantive and constructive dialogue with all the delegations that visited Jakarta. This is the third meeting between the two leaders this year, after Beijing in September, also St. Petersburg this summer, and here we are now wrapping things up with trade and economic cooperation really in focus. Let's not forget that Indonesia is, after all, one of Russia's leading partners, trade partners in South Asia. And this is something that we heard from Vladimir Putin as the bilateral trade is going from strength to strength. We have many interesting projects in industrial cooperation, as well as in agriculture.
We even have a certain surplus in our agricultural relations in favor of Indonesia. But we're not complaining. We're ready to explore ways to further develop our relations in this sector. Now, the countries are not only marking 75 years of diplomatic relations this year, but also a transformation because as of 2025, their partnership is now a strategic one, with some actually describing this meeting as a sort of strategic calibration. Now, ahead of the meeting, Indonesia's defense ministry issued a statement saying that they consider Russia as a great friend, and this is really sentiments that were echoed here in the Kremlin as well. Now, both members, let's not forget, are members of APEC, G20, BRICS. In fact, Russia was one of the leading figures facilitating Indonesia's accession to BRICS, and it has full membership rights as of January 1st of this year. So naturally, there was lots to discuss, including a potential trip. Taking this opportunity, I would like to wholeheartedly invite you to visit Indonesia at your convenience. We will accommodate your schedule and will be very happy to welcome you to our country. You won't be flying only to India, right? So you could really see that this was really a meeting between friends who see eye to eye on various international issues, and where they don't, their opinions are really, really close. So this was a meeting really to strengthen that partnership. But lots of people are really looking forward to see what will happen with that free trade area that we heard lots being talked about, and whether we will actually see that happen between Indonesia and the Eurasian Economic Union. So lots still to look forward to. Nagsagawa ng pag-uusap sa telepono sina Russian President Vladimir Putin at Venezuelan President Nicolas Maduro nitong Huwebes upang talakayin ang bilateral cooperation. Naganap ang naturang pag-uusap isang araw matapos kumpiskahin ng American forces ang isang oil tanker sa baybayin ng Venezuela bilang bahagi ng pressure ng Estados Unidos laban sa administrasyon ni Maduro. Nagpalitan din ang pananaw sina Putin at Maduro kaugnay ng strategic partnership at cooperation agreement na naging epektibo noong November 2025. Nilagdaan ng dalawang lider ang nasabing kasunduan noong May 7 sa Moscow na naglalayong palalimin ang kooperasyon ng dalawang bansa sa lahat ng pangunahing sektor. Kaugnay nito, nagpahayag din ng pakikiisa si Putin sa Venezuelan people sa gitna ng lumalalang tensyon sa pagitan ng Venezuela at Estados Unidos. Tiniyak din ng Russian leader ang kanyang suporta sa government policy ni Maduro na protektahan ang pambansang interes at soberanya nito sa harap ng tumitinding external pressure. Aaksyon ng Europe sa mga darating na araw para pigilan ang assets ng Russia. Pahayag ni Irish Finance Minister Simon Harris kaugnay ng pondong kailangan ng Ukraine. Jeff Saridad po para sa report. Kailangan ng pondo para sa Ukraine sa lalong madaling panahon. Sa isinagawang meeting ng Eurozone Finance Ministers, sinabi ni Irish Finance Minister Simon Harris, kailangang pagbayarin ang Russia para matulungan ang Ukraine. I think a big focus today and indeed in the days ahead is going to be on Ukraine. It's impossible to come to a meeting in Europe without there being a focus on Ukraine at this really, really pivotal time. And it's absolutely important we work out as a European Union a mechanism as to how we're going to support Ukraine. And at its core, that mechanism has to do two things. It has to fundamentally support Ukraine in the here and now because the funding need is urgent. But secondly, it has to also make sure that Russia pays. Nagmungkahi ang European Commission na hindi pa kailanman ginawang paggamit ng frozen Russian assets o international borrowing. Ito ay para makaipon ng pera para sa Ukraine. Pero mas humihilig ang Commission sa reparations loan gamit ang Russian state assets na kasalukuyang paralisado sa EU dahil sa pagdusog nito sa Ukraine. And I welcome the fact that today or tomorrow this week we will take measures to immobilize on a longer term basis Russian assets. I think that's an appropriate thing to do. Pero nagpahayag ng iba't ibang legal concerns ang Belgium dahilan ng pagtagal ng desisyon. Hawak nito ang karamihan sa assets ng Euroclear Securities Depository. There is an unwavering support that is needed for Ukraine, and Russia really has to pay for the war, for the unjust war and for the aggression.
production, and the frozen assets needs to be used for that. The question is, of course, that today there are some concerns from our side as responsible politicians. So it's clear that we look to the vulnerabilities, that we look to the legal and also the financial risks that are linked with the proposal that is on the table. Jeff Sanidad para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nagbitiw na sa pwesto ang gobyerno ni Bulgarian Prime Minister Rosen Agelyaskov nitong Huwebes matapos ang ilang linggong kilos protesta laban sa economic policies at corruption sa bansang Bulgaria. В тази връзка ви уведомявам, че преди гласуването на вота на доверие, днес правителството подава оставка. Благодаря ви. Inanunsyo ni Gelyaskov ang resignation ilang minuto lamang bago bumoto ang parlamento sa isang no-confidence motion. Noong nakaraang linggo, binawi ng pamahalaan ni Gelyaskov ang panukalang 2026 budget na unang ginawa sa Euros dahil sa patuloy na protesta. Ayon sa oposisyon at iba pang grupo, tumutuligsa sila sa planong dagdagan ng Social Security contributions at buwis sa dividends upang pondohan ang mas mataas na gastusin ng Estado. Positibong pagbabago, yan po ang tinatanaw ng mga taga-Bulgaria matapos pagbitiw sa pwesto ang gobyerno ni Prime Minister Rosen Agelyaskov. Si Michelle Versurilla para sa balita. Malaki ang pag-asa ng mga taga-Bulgaria na magkakaroon ng positibong pagbabago ang pagsuko ni Prime Minister Rosen Agelyaskov. Надявам се позитивен. Но тъй като съм от предишното поколение, имам доста задръжки спрямо позитивизма. Но се подкрепям младите и се надявам да бъде благоприятен избор за тях. Umaasa sila na may mga bagong leader на bumangon, dala ang hinahangad nilang pagsulong ng bansa. Нормално, така трябваше, крайно време беше. Крайно време беше да се случи. Да, сега се надяваме да дойдат умни от тия 240, ето бяха там, със сигурност има умни, разумни хора, които да измислят нещо грамотно и да се спрат тия издевателства, които бяха. Всяка промяна е за добре. Позитивен, разбира се. Isinuko ni Agelyaskov ang resignation ng kanyang gobyerno matapos ang ilang linggong protesta dahil sa economic policies ng administrasyon at umano'y kabiguan itong labanan ng korupsyon. Inanunsyo ni Agelyaskov ang desisyon ilang minuto bago sana bumoto ang parlamento sa isang no-confidence motion. Ilang linggo mula ngayon, sa January 1, nakatakdang sumali ang Bulgaria sa Eurozone. Bagay na nagdadala ng magkahalong pangamba at pag-asa sa mga mamamayan. От една страна да, от друга не, защото предполагам, че сега като сме в еврозоната по-малко ще се крадат пари, може би от страната, от държавата, но пък нали, всички много се плашат от това, че ще поскъпне цените на всичко, на наеми, на стоки, на всичко, така че не знам, според мен. Сигурно ще има и това плюсови и минуси. Да. Michelle Verzonila para sa mata ng Agila International. Trusted, connected on point. Patuloy ang pagpapalakas ng Estados Unidos laban sa gobyerno ni Venezuelan President Nicolas Maduro. Inihahanda na ng Washington ang pagkupiska ng mas maraming oil tankers sa Caribbean Sea. Ito ay kasunod ng unang pag-aresto ng supertanker na skipper na nag-aangkat ng langis mula Venezuela sa kadahilan ng lumalabag ito sa US sanctions laban sa bansa. Ayon sa ulat, nakabuo ang US ng listahan ng mga target na barko na pinaniniwala ang nagdadala ng langis para sa Venezuela, pati na rin sa Iran at Russia, bahagi ng tinatawag na Shadow Fleet na palihim na naglalakbay sa dagat para umiwas sa pagmamatsyag ng Estados Unidos. Ang nasabing operasyon ay bahagi ng malawakang build-up military ng Estados Unidos sa Southern Caribbean at bahagi rin ng kampanya ng administrasyon ni Pangulong Donald Trump upang dagdagan ang presyur sa pamahalaan ni Maduro. Ang unang seizure ng supertanker ay nakaapekto na sa ilang nakatakdang pagpapadala ng produktong petrolyo at ang pagsuspinde o pagkansela ng mga shipment ay nagdulot ng pag-alerto sa mga nagmamay-ari at operator ng barko. Inakusahan naman ng Venezuela ang operasyon ng US bilang lantarang pagnanakaw at pamimirata sa international waters. Porque ayer hicieron un acto absolutamente criminal
e ilegal cuando procedieron a un asalto militar, secuestro y robo como piratas del Caribe a una nave mercantil, comercial, civil, privada, una nave de paz que fue asaltada ya casi agarrando el Atlántico. No fue en las costas de Venezuela, fue casi ya arriba, mucho más al norte de Trinidad y Tobago, hacia la isla de Granada, ya agarrando el Atlántico. A esta hora que les hablo, los tripulantes de esa nave, de ese barco que llevaba a los mercados internacionales 1.900.000 barriles de petróleo, que lo pagaron en Venezuela, porque todo el que saque petróleo primero lo paga, están secuestrados, están desaparecidos. Nadie sabe dónde están. Secuestraron a los tripulantes. Se robaron el barco y han inaugurado una nueva era, la era de la piratería naval criminal en el Caribe. Así que Venezuela rechaza en todas sus partes esta acción de piratería criminal contra todo el Caribe. Ya he dado las instrucciones suficientes para que en todas las instancias se hagan las debidas acciones legales, diplomáticas, y se tomen las medidas, porque Venezuela va a asegurar todas las naves para garantizar el libre comercio de su petróleo al mundo. Victory forever! Sagot naman ng mga eksperto, hindi ito tinuturing na piracy kung isinasagawa sa ilalim ng mga pangunahing international sanctions at may legal na proseso sa likod nito. A Trump le he dicho, hermano, usted se está juntando es con los narcotraficantes. Hasta los indulta. Y en cambio está atacando a quien pudiera ayudarlo, si es que de verdad su objetivo fuera vencer el narcotráfico. ¿Quiénes más conocemos del Caribe que nosotros mismos? ¿Quiénes más conocen de Colombia que los colombianos y las colombianas? ¿Quiénes mejor incautan sin matar a nadie centenares de toneladas de cocaína que Colombia? Pero ese no es el punto que les interesa, el punto es el control. Caribe. Atin namang alamin ang kasalukuyang sitwasyon sa Colombia, bunsod ng tensyon nito sa Estados Unidos. Para po sa mga detalye, narito si Arctic correspondent Yasin Even. As you probably know, we've just seized a tanker on the coast of Venezuela, a large tanker, very large. It was seized for a very good reason. What happens to the oil on that ship? Well, we keep it, I guess. A dramatic turn in U.S.-Venezuela tensions. U.S. officials have confirmed the seizure of a tanker off the coast of Venezuela. The rationale? Alleged violations of sanctions targeting illicit oil shipments. The operation adds to a string of escalating U.S. actions in the region. How far would you go to take Maduro out of office? I don't want to say that, but... But you want to see him out? His days are numbered. As U.S. warships prowl the Caribbean, regional leaders are voicing growing alarm, not just over Venezuela, but the creeping militarization across their shores. Colombia's President Gustavo Petro has just posted disturbing footage with the bodies of fishermen killed in one of the latest U.S. attacks. These are murders. There are no international waters in the Caribbean. They all belong to our Caribbean nations. No more bloodshed in the Caribbean. The Caribbean people must unite without fear to end the massacre. According to open-source data, more than 80 people have been killed since early September in strikes on over 20 suspected drug boats, part of the U.S.'s so-called kinetic operations across the Caribbean and Pacific. That's as Donald Trump ups the ante, warning that if Colombia doesn't clamp down harder on drug trafficking, Colombia is next. Unions and parties, about a dozen from different walks of life within the country, have gathered here to protest and also voice their position against the United States, but more importantly, against the U.S.
rationale suggesting the U.S. or Washington is pursuing anti-drug policies in Latin America and the Caribbean, and naturally they don't like it. Sencillo. Why are we protesting here? Simple. More than 20,000 children have been bombed in Gaza by that monster called Israel, sponsored by the empire, the United States. Today it's them, tomorrow it could be us. They want to bring that violent democracy to Venezuela, and we say no, they shall not pass. We're sovereign, independent people. We need respect for our sovereignty. We do not accept interference, especially not from an imperialist. We can handle ourselves. These illegitimate bombings, it's clearly North American imperialism. The drug market is controlled by the US and its agencies, the CIA, FBI. This is just a crude excuse to reassert territorial control. And while Colombians take to the streets in protest, Venezuela's leadership is raising the volume on its own resistance. No more Vietnam, no more Somalia, no more Iraq, no more Afghanistan, no more Libya. Stop forever wars, damn it. Stop wars, stop imperial massacres. Latin America has seen this movie before, and some of its leaders, I spoke to one of them, are drawing direct lines between today's military operations and Cold War playbooks. In the 1960s and 70s, the U.S. imposed military dictatorships in Latin America to shut down the struggles for sovereignty. The CONDO Plan, Santa Fe documents. This is about controlling our resources, installing right-wing governments, and suppressing independence. This isn't the first time the U.S. is pursuing a war on drugs. In the 1970s, U.S. President Richard Nixon issued a war on drugs, which cost the U.S. economy $1 trillion globally and had negative impact across Latin America. And that's the fear that many Latin Americans share, is what happens if and when the United States decides to invade Latin America? What's the roadmap? What's it going to look like? What's the end game? And these are questions that the U.S. administration is facing back at home by way of Congress. In Latin America, memory is long, and many believe this new war isn't about drugs. It's about domination, cloaked in old language, and backed by newer, deadlier weapons. Yasin Ekan, RT, in Bogota, Colombia. Susunod, Disney mag-invest ng $1 billion sa OpenAI at Sara. Claire Obscure Expedition 33 humakot ng parangal sa The Game Awards 2025. At huling laban ni WWE legend John Cena, masasaksihan na bukas. Mga detalye po ng mga balita niyan at iba pang mga balita sa pagbabalik pa rin ng Mata ng Agila International. On your way to success? Start with the best. New Era University, where we guide every individual to their natural state of excellence. Enroll now, because New Era University awaits the future we can build together. Pre-loved, resold. We're diving into the business that's turning a few bank accounts into a frenzy to grab previously owned luxury items. Let's uncover how media personality Shane Castrillo, owner of Shane's Curated Luxuries, is building a booming resale empire.
That's what SCL is all about, sustainability and circular fashion. Fast fashion is so big nowadays, but it really hurts our planet. When they see themselves wearing designer brands, they feel good, the confidence is there. Open for Business with Cesar Vallejos, Sunday, 9 p.m. Sunday 25. Sugatan ang hindi bababa sa 20 estudyante at isang guro matapos araruhin ng isang sasakyan ang kalagitnaan ng school gathering sa Pagi, Calibaro North, Jakarta. Ayon sa ulat, nawala ng kontrol ang isang sasakyan mula sa Free Nutritious Meals Program ng gobyerno. Makikita sa kuha ng security camera ang pagbangga ng delivery truck sa nakasarang gate na diretso pumasok sa schoolyard kung saan nagsasagawa ng literacy activity ang mga bata at staff. Kaagad nagresulta sa matinding pagkakagulo kung saan ilang estudyante at isang guro ang naararo at may ilan pang nadaganan ng gulong ng sasakyan. 5 biktima ang kasalukuyang ginagamot sa Koja Regional General Hospital habang ang 6 ay nasa RSUD clinicing. 10 pa ang inaantay para sa karagdagang pagsusuri. Personal na bumisita si Governor Pramono Anong sa mga biktima at tiniyak na sasagutin ng pamahalaan ang lahat ng gastusing medikal kasama ng anumang kinakailangang operasyon. Sa kapapasok na balita na sunog ang mga kabahayan sa Barangay Pleasant Hills sa Mandaluyong City ngayong gabi. Sa ulat ng Bureau of Fire Protection, umabot sa ikalimang alarma ang sunog. Sa poll naman sa video, malakas na paglagablab ng apoy. Pinatay ang isang dating preso sa Brazil ilang sandali matapos siyang makalaya mula sa 20 taong pagkakabilanggo. Kinilala ang former convict bilang si Joao Ferreira na nabilanggo dahil sa paggagahasa at pagpatay sa isang batang nagtitinda ng popsicle at pang-aabuso sa isa pang bata na kalaunay nakaligtas at nakapagsumbong sa pulisya. Naganap ang pamamarila sa tapat ng isang hotel kung saan 2 sospek ang lumapit at kinumpirma muna ang kanyang pagkakakilanlan bago isinagawa ang pagpatay. Iniimbestigahan ng civil police kung ang salarin ay maaaring mismong dating biktima o taong inupahan para maghiganti. 6 ang sugatan at 3 properties naman ang durog matapos ng isang higanting pagsabog sa Hayward, California, USA. Alamin po natin ang dahilan ng nasabing trahedya mula kay Ana Kui. Sira ang underground gas line. Iyan ang itinuturong dahilan ng pagsabog sa Hayward, California na puminsala sa 4 na katao at pumatag sa 2 bahay at isang workshop. Ayon sa fire department officials, dinispatcha sila sa lugar ng pagsabog bandang alas 9:30 ng umaga. What we found right now is that it looks like 2 properties have been affected. There's about 3 buildings on those 2 properties that are significantly damaged. And then there's a property also adjacent to the 2 properties that suffered some minor to major damage onto the side that faces where the explosion or the fire occurred. Makikita sa aerial images ang usok mula sa explosion site. Makikita rin ang mga bombero na naglalakad sa nauling na debris habang naghahanap ng mga biktima ng pagsabog. Ayon sa Alameda County Fire Department officials, dinala sa ospital ang 6 na sugatan. Right now, we're going to try and get the fire knocked down, the remaining remnants of it, and we're going to go in and do another search to make sure we're not missing anyone or seeing anything that hasn't been seen already. Anakui para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Inanunsyo ng Walt Disney Company ang plano nitong magpasok ng $1 bilyong sa OpenAI. Parte
Laki ito ng balak ng Disney na gamitin ang AI video generator na Sara para sa iba nilang art assets. Dahil rito ay papayagan din ng Disney na gamitin ang mahigit sa 200 characters nito mula sa Disney, Marvel, Pixar at Star Wars. Ayon sa Disney, ang 3 taong licensing agreement na magsisimula sa 2026 ay magbibigay sa mga gumagamit ng Sara ng kakayahan na gumawa ng maikling AI-generated video gamit ang mga paborito nilang karakter mula kina Mickey Mouse at Elsa hanggang sa mga bayaning gaya ni na Iron Man at Darth Vader. Sa pahayag ni CEO Bob Iger, pagtutulungan ng Disney at OpenAI ang hakbang para ipagpatuloy ang storytelling sa bagong paraan gamit ang generative AI habang pinoprotektahan pa rin ang mga tunay na malikhaing gawa. Bukod sa lisensya, gagamitin din ng Disney ang teknolohiya ng OpenAI para sa sarili nilang mga produkto, kabilang ang ChatGPT para sa internal na proseso at posibleng mga bagong tools para sa Disney+. Mayagpag sa entablado ng The Game Awards 2025 ang independent game na Clair Obscure Expedition 33 matapos pong humakot ito ng maraming awards kabilang na ang prestihiyosong Game of the Year. Narito si JD Mahinay para sa iba pang detalye ng balita. It's worse for everyone. Sa daang-daang mga video game titles na pwedeng malaro ng mga gamers, isa lang ang pwedeng hiranging Game of the Year ng The Game Awards panel ngayong taon. Matapos mapasama sa 13 nominations, tuluyang nadomina ng Clair Obscure Expedition 33 ang The Game Awards matapos sumakot ito ng 9 na parangal sa taunang event. Kabilang narito ang Best Game Direction, Best Narrative, Best Art Direction, Best Score and Music, Best Performance, Best Independent Game, Best Debut Indie Game, Best Role-Playing Game at syempre, ang inaasam na Game of the Year. Higit sa Clair Obscure, wagi naman bilang Best Action Adventure Game ang Hollow Knight Silksong, Best Sports Racing Game ang Mario Kart World, Best Esports Game ang Counter-Strike 2, at Best Mobile Game ang Umamusume Pretty Derby. Sa gitna rin ng parangal ay inilabas ng Sandful Interactive ang downloadable content ng Clair Obscure Expedition 33 bilang pasasalamat nito sa mga sumuportang gamers sa kanilang laro. I think that's what I find really beautiful is that people really reacted strongly to all the passion we put into this game. Like it's really a game that comes from the heart and from the soul, and we poured everything of us into this game, really, and I think that people felt that. And I'm surprised still today at how much they resonated with that and how much it transpired through the game and throughout that experience, because we get so much beautiful messages of players saying thank you for making something so sincere and authentic and honest, and it helped me get through a tough moment in my life and everything. That it's really, really beautiful. Like we are extremely humbled at how much it resonated with people. Sa taong ito ay unti-unting napapansin ang patuloy na pamamayagpag ng mga indie games kahit na hindi kilala ang kumpanyang gumawa nito. Tulad ng mga AAA companies ay maraming gamers at fans ang nagmamahal at kinagigiliwan ang mga ito. JD Mahinay para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nagwagi pa ang Pilipinas laban sa Malaysia, nadaan sa kanilang pagpasok sa semifinals ng women's football sa 33rd Southeast Asian Games. Binuksan ni Alex Pino ang pasiklaban bago mag-halftime at pinangunahan niya ang pag-arangkada ng koponan sa pamamagitan ng isang hat-trick o ang pag-score ng 3 goals ng isang manlalaro. Dahil sa dominanteng panalo, nagtapos ang Pilipinas na ikalawa sa Group B kasabay ng pagpasok sa medal rounds. Nagmula rin ang koponan sa isang malaking 1-0 upset kontra sa defending champion na Vietnam na nagbigay naman ng momentum papasok sa huling laban ng koponan. Pinatunayan naman ng Philippine Men's National Baseball Team ang matatag nitong karera ng talunin ang host nation na Thailand para sa ikatlong sunod-sunod na gintong medalya sa baseball.
Ipinakita po ng koponan ang determinasyon at mataas na antas ng laro mula hanggang dulo nang matapos sa final score na 5-3. Tinapos ng Pilipinas ang isang torneo sa isang kapanapanabik na performance sa gold medal match at muling pinagtibay ang estado nito bilang powerhouse ng baseball sa Southeast Asia. Samantala, nasungkit naman ni Joquet de los Santos ang ginto para sa athletics men's decathlon. Natapos ito ang 1,500-meter event sa loob ng 4 minutes and 52.22 seconds. Nakakuha rin si John Cabang Tolentino ng isa pang gold medal para sa Pilipinas nang manalo ito sa athletics men's 110-meter hurdles. Habang nakuha naman ng 18-year-old na pambato na si Takiana Kiza Mangin ang isa pang gold para sa Taekwondo Women's under 49 kg Kyorugi event nang talunin ang pambato ng Thailand. At ayon naman po sa bagong datos, mayroon nang nauwi ang Pilipinas na 10 gold, 17 silver, and 35 bronze para sa kabuang 62 medals. Pumanaw na po ang American author na si Sophie Kinsella sa edad na 55. Noong 2022 na-diagnose si Kinsella ng glioblastoma, isang uri ng brain cancer na naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Kilala si Kinsella sa kanyang best-selling books na Shopaholic novel series na inilabas niya noong 2000, kung saan nakapagbenta rin ito ng mahigit sa 50 million copies. Nagkaroon din ng pelikula ang book series na pinamagatang Confessions of a Shopaholic na inilabas naman noong 2009. Pinasilip na ang bagong Street Fighter movie na nagpasabik sa gamers, wrestling, and action fans. Full reboot po ito ng iconic action franchise na nagsimula ang filming noon pang August 2025. Sa casting reveal, makikita sina Andrew Koji bilang Ryu, Noah Centineo bilang si Ken, and Jason Momoa bilang si Blanca. Si Kalina Liang ang gaganap naman ni Chun-Li habang papasok din ang WWE stars na sina Roman Reigns bilang Akuma at Cody Rhodes bilang si Guile. Kasama rin sa lineup sina 50 Cent bilang Balrog at Orville Peck bilang si Vega. Kasabay nito, inilabas ang teaser trailer na puno ng suntukan, sipaan at sirang pader. Pero sa huli ay walang ipinakitang Hadouken! Nakatakda pong ipalabas ang Street Fighter sa October 16, 2026. Haharapin ni John Cena si Gunther sa kanyang retirement match bukas sa Saturday night's main event. Ito ang huling laban ni John Cena sa WWE bilang aktibong wrestler na talagang mag-iiwan ng isang emosyonal na pamamaalam mula sa buong wrestling community. Si Lara nagbabalita para sa laban. Mula sa kanyang trademark taunt na "You can't see me" hanggang sa mga masasayang sandaling nakasama nila si John Cena sa ring at backstage. Parang naging reunion ng mga nakasamang tao na lumaki at tumawa sa likod ng kamera. Masaya ring tumugon si John Cena sa social media na puno ng enerhiya. Nagpasalamat sa mga tagahanga, tumawa at tila sabik sa nalalapit na huling laban. Binanggit niya na bukas ay hindi lamang para sa kanya, kundi isang selebrasyon para sa lahat ng naging bahagi ng kanyang 23 taon na karera. As the day counts down sa huling pagkakataon na maririnig ang "The Last Time Is Now", nakatakdang harapin ni 17-time WWE World Champion at 25-time Grand Slam Champion John Cena si Austrian powerhouse Walter Hahn, o mas kilala bilang Gunther, isang Intercontinental at 2-time World Heavyweight Champion na kilala mula sa kanyang strong style of wrestling. Milyong-milyong fans mula sa iba't ibang panig ng mundo upang parangalan ang isang taong naging inspirasyon ng maraming henerasyon. Sa kanyang huling laban, John Cena versus Gunther,
One last match, one last time. Isang laban ng paggalang, isang laban para sa legasiya, isang laban ng masigabong pamamaalam. Salamat John Cena sa pagiging parte ng aming kabataan at ng aming buhay. Your legacy for being the greatest of all time shall live on. At sa huling pagkakataon, sabay-sabay na sisigaw ang mundo sa kanyang makakaharap na You Can't See Me. Kyle Lara para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. At sa iba pang mga balita, pinangalanan na ng Time Magazine ang kanilang Person of the Year para sa taong 2025. Kabilang narito sina Nvidia CEO Jensen Huang, Meta Head Mark Zuckerberg, ex-owner Elon Musk at AI godmother Fei Li. Ayon sa editor-in-chief ng Time na si Sam Jacobs, layunin ng parangal na kilalanin ng mga taong nagkaroon ng malaking bahagi at impluensya sa buhay ng maraming tao. Anya, ngayong taon ang may pinakamalaking papel na ginampanan ay ang mga tao sa likod ng artificial intelligence. Libo-libong tao naman po kasama ang kailang mga Golden Retrievers ang nagtipon-tipon sa lungsod ng Buenos Aires, Argentina upang subukan malampasan ang world record para sa pinakamaraming Golden Retrievers sa isang lugar. Tinawag itong Golden Wave na inilunsad sa social media ni Argentine Fausto Dupere na matagal nang may alagang Golden Retriever. Estamos frente a algo histórico, no solo para mí, para el objetivo que nos planteamos, sino que para la Argentina. Nunca se hizo este encuentro tan grande y creo que poder lograr batir el récord que lo tiene Vancouver de 1685 va a ser algo histórico y si mirás alrededor lo logramos 100%. Son blanquitos los dos. Batay sa ulat, umabot sa 2,397 ang bilang ng mga Golden Retrievers bilang patunay na nilampasan ng Argentina ang world record noong nakaraang taon sa Vancouver na may 1,685. Kinilala ng UNESCO ang Italian cuisine bilang isang intangible cultural heritage at naniniwala ang industry groups na ang formal na pagkilalang ito ay makatutulong sa turismo. Ikinatuwa ni Italian Prime Minister Giorgia Meloni ang desisyon ng UNESCO na isama ang Italian cuisine sa listahan ng Intangible Cultural Heritage. Tinawag din itong pagkilala sa pagkakakilanlan sa kanilang bansa at sa impluwensya nito sa buong mundo. Today we celebrate an achievement that belongs to Italy, but that enriches humanity as a whole. Thank you all. Long live Italian cuisine. Isinasagawa ang 20th Intangible Cultural Heritage Session sa 17th Century Red Fort sa New Delhi, India. At narito po kami para maghatid ng balita sa mga dako ng mundo. Happy weekend! Ako po muli si Ricky Mathay. Happy weekend po! Ako si Nina Richie Alago Flores. Ito po ang mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.